experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Pava, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Lako, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudloging lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Nagpapasalamat nga ako, na-appreciate yung mga painting ko. Kaya tuwan-tuwa ako nung binigyan pansin ng Laos Group of Companies yung paintings ko. Kaya masaya ako, dito ko siya na-launch sa Cardworld Mitsubishi San Fernando. Yung inspiration ko, nature, tsaka yung nangyayari sa environment. Yung favorite ko dyan, ito yung title nito, Into the Hands of the Almighty. Ginawa ko to nung nasa Singapore ako. Actually, nung bata ako, parang chinanel yung energy ko sa art. So, na-develop yung art ko.
gustong makapag-exhibit kasi napakadalang para mabigyan sila ng opportunity para makapag-show o makapag-exhibit sa mga ganitong klaseng event. Parang poverty yung concept ko. Tsaka yung parang nakikita ko lang sa kahit saan, parang ginagawan ko lang sila ng concept. Sa dami na nagawa kong works, parang itong tatlo na lang yung nag-stay sa akin kami. Since 20 years old, nag-start ako mag-focus sa pagpipinta. Sila kuya ko, since nag-work na rin sila as artist na rin, as painter. So parang nainganyo na rin na ituloy na siya, parang i-push through na siya para magpinta na. Ituloy ko na yung passion. Maraming salamat sa Laos Group of Companies sa pagbibigay sa amin ng lugar para sa mga artist school namin. Tsaka hindi lang sa amin, kundi pati doon sa mga bago din na artist na gusto ring makita yung works nila, makita ng ibang tao. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-basta maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Maya Pagat Panapon, Pampanga, magandang hapon, Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan dito ho sa inyong kapaboritong istasyon, CLTV. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ho ninyo ako pag-usapan at talakayin itong naglalakihang mga balita dito sa ating lalawigang Pampanga at sa ating rehiyong Central Luzon. Mga kabalen, mga kariyon, kumusta ho kayo? Araw ho ngayon ng Martes, December 21. At ilang araw na lamang ay nako, mararamdaman na naman natin o nandyan na yung Kapaskuhan at naway nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito para ho dun sa mga kababayan natin na
nasa trabaho at kung meron ho kayong break ngayong alas 3 ng hapon, do alas 3:10 na ho, samahan ho ninyo kami at tayo ho ay magkwentuhan mga kabalen, mga kariyon. Pwede ho kayong magbigay ng komento ukol ho dito sa ating mga pinag-uusapang balita sa ating official social media pages at CLTV36 official and at CLTV36 News. At dito babasahin natin yung inyong mga komento upang sa gayon malaman din natin yung inyong punto de vista kaugnay ho nitong mga balita na tungkol din naman sa ating mga mamamayan ng Central Luzon. Ito po, simulan ko na ang ating balitaan. At ito hong Police Regional Office 3 o PNP Central Luzon at yung SBMA Bureau of Fire Protection ay bumiyahe ho patungong Visayas at Mindanao upang tumulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette. At higit 200 katao ho ayon sa PNP ang nasawi matapos ngang manalasa yang Super Typhoon Odette sa ilang bahagi ng Kabisayaan at sa Mindanao. At mamaya ho makakasama natin si Reniel Pawid para ibigay ang detalye kaugnay nitong ginawang relief operations o yung pagtulak ng ating mga kapulisan dyan sa Visayas at Mindanao. Ito naman ho mga kabalen, ito ho isa sa mga inaasahan din ng ating mga kababayan na ating tatalakayin ngayon. Ito hong mabigat na daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga ay ramdam na habang papalapit ho ang Kapaskuhan. Kahapon marami ho tayong mga kababayan na naglabas ng kanilang saloobin sa social media kaugnay ho nitong hindi gumagalaw halos na daloy ng trapiko sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue at maging sa MacArthur Highway, lalong-lalo na ho yung patungo sa mga naglalakihang establishmento, partikular na yung mga malls. At mamaya ho makakapanayam natin si Ginoong Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando para ho pag-usapan yung ikangay measures na ginagawa ho ng kanilang tanggapan dahil kahapon sinahikap nating tawagan ho si Kuyang Louie Clemente, pero gawa nga nitong mabigat na daloy ng trapiko ay hindi man lang gawa makapag-check ng cellphone nitong ating kaibigang tumututok ho dyan sa daloy ng trapiko. Ayan, si Kuyang Louie, busy ho sila. At ito ho, ano ba yung ginawang paraanan at paghahanda pa ito hong City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, para malaman natin may mga rerouting ba? Yan ho yung tanong ng marami sa ating kababayan. Mamaya ho, yan ang sisikaping sagutin sa atin ng si Posco. At ito naman ho, ilang mga party list sumusuyo na ho sa mga botante dito sa gitnang Luzon. Ayan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Tumulak na ho pa Visayas at Mindanao. Ito hong mga kinatawan o mga tauhan ng Police Regional Office 3 at yung Subic Bay Metropolitan Authority Bureau of Fire Protection Contingents para makatulong doon sa gagawing relief operations at clearing operations sa mga lugar na apektado ng bagyong Odette. Hangad ho ng Central Luzon Team na agad mapaabutan ng tulong ang ating mga kababayang nasalanta ng bagyo, lalo na ho magpapasko. Para ho sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Reniel Pawid. Reniel, kumusta yung ginawang send-off ceremonies nitong ating Police Regional Office 3 dito sa Central Luzon, at kailan sila nandun na, nakarating na ba sila, at ano yung tulong na bit-bit nila para sa ating mga kababayan? Kuyang Justin, isang magandang indikasyon nga na kahapon ay tumulak na pabismi itong grupo o halos 60 na personnel from PRO 3 or Police Regional Office 3. At sila ay patungo ng Cebu. At inaasahan na sila ay darating din bukas ng umaga or tanghali doon mismo sa Cebu. Dala nga nila yung ilang mga pagkain, ilang mga damit, tubig, at ilang power generator set para makatulong nga doon sa gagawing clearing operations doon sa Cebu. At ito naman, 11-man team din mula sa SBMA Rescue Team yung tumulak nga. Patungo naman sa Siargao, Kuyang Justin, dala nila yung ilan sa kanilang mga heavy equipment na maaaring gamitin din for clearing operation. At sabi nga ni Attorney Wilma Isma, ang administrator ng SBMA, tatagal doon yung team ng 10 araw. So, ibinuhos na daw nila yung kanilang araw sana for Christmas para naman makatulong din doon sa mga kababayan natin na lubhang na apektuhan nga
nitong bagyong Odette. Kuya Justin. Rainiel, doon sa ulat ng ating kapulisan, gano'n na ba karami yung bilang ng kumpirmadong nasawi dyan sa bagyong Odette? I understand, higit 200, pero meron ba tayong breakdown nitong datos na ito? Kasi kahapon mga kabalin, mga kariyon, kung inyong matatandaan, dito rin sa ating programang Balitaan, nakapanayam natin si Ginoong Giovanni Polistico, yung Visayas Risk Reduction Network. At dito nabanggit nga niya yung kanilang sitwasyon. Pero ito, merong latest update yung ating pambansang pulisya. Riel, pakibanggit yung breakdown siguro ng data ng PNP. Kuya Justin, ang sa kanila lamang nabanggit ay 200 plus simula kaninang umaga yan. At ngayon nga, as of 3 p.m., pinipilit natin i-refresh yung data. At sinabi sa atin ng PNP na hanggat sa maaari ay wag muna natin sanang ibigay yung eksaktong figures dahil nga mismong sila rin ay naguguluhan dahil from LGU side at from PNP side nagkakaiba. And kung susundin natin yung sa LGU side, Kuya Justin, more than 300 na yan. Yung bilang na yan from Visayas and Mindanao. Pero as of now, ang gusto lamang nila talaga is ma-fast track itong pagbabalik nga sana ng kuryente at tubig, Kuya Justin. At ang isa lang sa nakuha natin na confirmed information, Kuya Justin, is yung doon sa Bukol, which is 76 na yung namatay. So, yun muna yung mga detalye na pwede nating ilabas ngayon. Oo. Yan mga kariyon. Kasi nagkakaroon nga ng disparity o yung hindi pagkakatulad nito datos ng ating pambansang pulisya at yung ating mga local government units. Alam naman natin din yung sitwasyon dahil doon sa nabanggit nga ng ating bisita dito sa programa kahapon na si Kuyang Giovanni Polistico, maging yung mga LGU talaga nahihirapan din doon sa kanilang tawag dito yung response, yung pagresponde dito sa mga nasalanta ng bagyo dahil sila rin mismo ay biktima nitong bagyong Odette. At ganun yung sitwasyon ngayon. Rainiel, etong ating mga kapulisan naman, ano ba yung bit-bit nila maliban nga doon sa mga genset, may mga pagkain din ba dyan? At may mga pa ba, masusundan pa ba yung kanilang pagbiyahe sakaling meron tayong mga kababayan na nais magpaabot din ng tulong sa kanila? Gawa nga nitong, alam mo naman, magpapasko, panahon din ng bigayan, might as well, di ba? Tumulong sa mga pinaka-nangangailangan gaya nitong mga nabiktima ng bagyo. Kuya Justin, isa sa mga pangunahin talaga nilang dinala ay yung tubig nga, dahil ito yung pangunahing pangangailangan doon sa Cebu. Matatandaan nga natin yung naibahagi ni Kuyang Giovanni sa buong komunidad or buong syudad ng Cebu City. Isang water refilling station lang yung operate. So pila-pila na yung ating mga kababayan doon. So good to hear na yun naman yung dala ng Police Regional Office 3. At doon nga sa tanong mo, kung masusundan pa ba ito, sinabi naman ni Police Brigadier General Matthew Bacay, ni Director ng PRO3 na naglalatag na sila ng mga susunod pang batch para nga agad-agad din na matulungan ito nga mga kababayan natin. At this time, ang dala naman daw nila ay hangad nga nila na magdala ng mas maraming pagkain dahil Kuya Justin, doon mismo sa lugar kung saan nga binayo ni Bagyong Odette, nagkakaroon na rin ng security issues doon sa mga food establishment or yung mga grocery store. May mga looters, Ito yung mga dahil sa gutom ay pinapasok na lang yung mga convenience store. So, yun yung kanila rin titignan dito pa. Ayun nga yung mga nakuha nilang info as of kaninang umaga. Kuya Justin. Okay, maraming salamat Rainiel Pawid para sa iyong ulat at mag-iingat ka. Ito mga kabalin, mga kariyon, dun sa mga nagtatanong din, kaugnay nga nitong balitang ito, para naman dun sa mga nais magpaabot din ng tulong, habang hinihintay natin yung magiging susunod na biyahe nitong ating pambansang pulisya dito sa tanggapan nila sa Central Luzon, ay pwede rin kayong kumontak sa pamahalaang panglungsod ng Angeles dahil naghanda ngayon yung city government na maghatid ng tulong sa mga kababayan nating sinalanta ng bagyong Odette dyan sa may Visayas. Nananawagan din si Mayor Pogi Lazatin sa mga Angileño na may mabubuting puso na magbahagi ng kanilang biyaya para sa mabilis na pagbangon ng ating mga kapwa Pilipino na biktima ng nakalipas na bagyo. Para sa mga karagdagang detalye, panoorin natin ang balitang ito.
Buhay na buhay ang bayanihan sa panahon ng Kapaskuhan. Itong isa sa kahangahangang katangian ng mga Pilipino na ipinamamalas ngayon matapos ang pananalasa ng Bagyong Odette sa ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao. Marami ang mga nawalan ng tahanan at kabuhayan kaya naman patuloy ang panawagan ng tulong maging ng mga lokal na pamahalaan na biktima ng Bagyong Odette. Dito sa Angeles City, naglaan na ang city government ng ₱250,000 mula sa Calamity Fund upang makabili ng mga inuming tubig, diapers at mga delata na dadalhin sa Visayas. Ayon kay Mayor Carmelo Pogila Satin Jr., sa hirap ng panahon ngayon dulot ng pandemya at pananalasa ng Super Typhoon Odette, mas lalo raw dapat paigtingin ang pagtutulungan at pagmamahalan ngayong nalalapit ang araw ng Kapaskuhan. Dagdag pa niya, may budget naman daw ang syudad na maaring magamit para magpaabot ng tulong sa ating mga kababayan. Maliban dito, nag-donate din ng alkalde mula raw sa kanyang sahod na ipambibili ng karagdagang delata. May mga opisyal din ng Clark International Airport ang nagpaabot ng tulong para sa mga biktima. Kasabay nito ang panawagan nila sa mga Angelenyos ng donasyon na maaring i-turn over sa City Social Welfare and Development Office. Sa mga nais magbigay ng donasyon, maaari nila itong dalhin sa CSWD hanggang December 22 o araw ng Miyerkules. Maaring magbigay ng canned goods, bigas at noodles, bottled water, face masks, hygiene kits, beddings, formula milk at diaper para sa mga sanggol at bata at mga damit. Tumatanggap din daw sila ng cash donations. Para sa mga karagdagang impormasyon, maaring makipag-ugnayan sa CSWD o tumawag sa numerong 0966-350-7393. Jennifer Salenga, CLTV News. Walayan karehiyon sa ating pagbabalik, makakapanayam ho natin si Kuyang Louie Clemente, ang hepe po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando para pag-usapan itong lumalalang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan ng kabisera ng Pampanga. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Masayang Paskong Fernandino kay Kayungan. Payabot ng lokal na kapanibala ng San Fernando, ing amano ng lugod, pag-asa, kapasalamatan, ampong kasalpantayanan, king balang metong, kalupadaring kay katamong parol. Agnanagnantayang panandaman, pagmasisyan, ing Kapaskuan ketiking Home of the Giant Lanterns and Christmas Capital of the Philippines. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan, hindi kayo tutumba sa dagdag paghirap. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhayan ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay, as promised. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Designed to get back from any adventure. Every day without fail. Being tough is not enough, so we keep testing.
in the pursuit of ultimate toughness and reliability. The new Strata, engineered beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV.
Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga lata po. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, yan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, wala makakakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan na nanay ko noon. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga pamin sa stone. I curve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa pamin si stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko, siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidelivery na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at mga karihyon, maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok dito ho sa ating paboritong programa tuwing alas 3 ho ng hapon, CLTV Balitaan, para pag-usapan ito hong mga naglalakihang balita at iba't ibang issue na ating nararanasan sa ating komunidad. Batiin lang ho natin yung mga nanonood sa atin ng live. Si Kuyang Ronald Cunanan na nagpadala ng 75 stars. Uy, maraming salamat ho, Kuyang Ronald Cunanan, para ho sa inyong suporta sa lokal na pamamahayag. At salamat din ho sa mga patuloy na tumututok dito ho sa ating programang CLTV Balitaan at sa iba pang mga programa ng CLTV. At sa puntong ito, makakasama ho natin si Kuyang Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando. Para ho pag-usapan ito ng mga nararanasan ng maraming motorista ngayon na nagagawi ho dito sa kalunsuran ng San Fernando. Ito ho yung mabigat na daloy ng trapiko. Magandang hapon, Kuyang Louie, at maraming salamat ngayon pa lamang sa pagbibigay ho ng oras dito sa ating programa para sagutin yung katanungan ng ating mga kababayan. Alam ho namin na ngayon, mula kahapon at noong mga nakarang araw, talagang busy na ho kayo sa pagmamando ng daloy ng trapiko sa ating syudad. Kumusta ho, Kuyang Louie? Yes, magandang hapon, Sir Justin. At magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapakinig ng ating programa. Ito ay medyo
hands full po kami pagdating sa trabaho since last week po dahil nga po sa dami po or sa laki ng volume ng mga sasakyan natin na bumabaybay dito sa kahabaan po ng ating Jasa at ng ating MacArthur Highway. Sir, opo, itong naranasan na heavy traffic, particular ho kahapon, marami ho sa ating mga kababayan ang na-stuck dito ho sa daloy ng trapiko, lalong-lalo na dito sa may Jose Abad Santos Avenue, malapit dyan sa may NLEX Interchange. At alam naman natin yung dalawang malls, naglalakihang malls sa ating syudad, nariyan din. Ito ho ba ay inasahan na nitong ating si POSCO? At ano ho yung mga measures na ginawa ninyo bilang paghahanda para ho dito sa holiday rush na alam naman natin Pasko, taon-taon nangyayari ho yan tuwing Pasko? Yes, tama po kayo, Sir Justin. Anticipated po natin yung Christmas rush na traffic. Pero yung nangyari po kahapon, medyo we were caught surprised dahil nga po it is way beyond the normal volume of vehicles ang ating minanage kahapon po. Sobra pong dami talaga ng ating mga motoristang nagpunta sa ating mga malls dito sa may Jose Abad Santos Avenue. So, actually po, matagal na ho kami nag-prepare dyan. May mga coordination na ho kaming ginawa sa ating pong mga tagapamahala ho dito sa ating mga malls. Pero yun nga po, yung kahapon po talagang nabigla ho kami sa dami sa laki ng volume ng mga sasakyan. And apparently ho, kami po ay gumawa ho ng pag-aaral. Actually, kagabi ho ay nagplano ho kami at nagtanong-tanong ho talaga kami sa mga person in authority dito sa ating mga malls. At sila din po ay nabigla dahil lumilitaw po na marami po sa ating mga karatig syudad at karatig bayan ang talagang nagpunta po sa mga malls na located nga po dito sa atin. And especially ho yung mga mall goers po natin from Angeles City. Apparently po yata parang meron pa rin pong restriction ang ating pong mga malls dito sa may Angeles at bawal pa rin po yata yung mga kabataan na pumasok sa mga mall, and yun naman pong 12 years old na pataas, kailangan vaccinated. So, ang nangyari po ay talagang napuno po yung ating mga mall. Maging yung pong ating isang mall dito sa may Telebastagan ay nakaranas din ho ng pagdami po ng kanilang foot traffic inside their mall po. Opo. So ibig sabihin, Kuyang Louie, itong pagdami talaga, yung pagdagsa sa mga malls sa syudad ay malaking bahagi dito dahil may mga restrictions pa din dun sa mga malls na ipinatutupad naman dyan sa may katabing lungsod ng San Fernando, yung Angeles City. Pero ito ho, nag-consider na ba tayo o may mga considerations ba tayo with regards dun sa mga rerouting na pwede at mga alternate roads or routes na pwedeng daanan ng ating mga motorista? Lalong-lalo na kasi yung kalsada natin, lalo na yung MacArthur, diretso yan. Tapos yung mga establishmento, nandyan sa paligid yan. Ganun din naman sa Jose Abad Santos. Pero right now, ano ho yung pwede kayang gawin ng si POSCO kung na-identify nyo na ho yung mga ganitong pwedeng ibang daanan? Yes, Sir Justin. Actually po, on a yearly basis, nung pre-pandemic po, hindi naman ho tayo nag-iba ng strategy dyan at namamanage naman po natin. Yung pong rerouting na ginagawa natin, nung wala pang COVID, ganun din naman ho ang ginagawa natin sa kasalukuyan. Dangan nga lang talagang iba ho ang sitwasyon ngayon dahil nga matagal din ho hindi nakakalabas itong ating mga kababayan dahil na rin po sa COVID. So siguro may epekto rin ho yan, kaya medyo may malaki ho yung paragdagan ng mga bilang ng ating mga mall goers. Pero on the part po ng LGU ng San Fernando, specifically po ang aming opisina, ay hindi po kami tumitigil na magipag-coordinate dito po sa ating mga malls para po, siyempre po kung pababayaan na lang po natin ito, maapektuhan ho kasi yung daloy ng trapiko naman dito sa may Jasa, kung kaya we are closely coordinating with them. Like for example, ang isa po sa ating mga, in fairness naman po sa kanila,
ito pong dalawang naglalakiang malls na sa atin, gumagawa ho rin sila ng kanilang traffic scheme plan po nila. In fact po, yung isa nating mall ay nakipag-usap na rin po sa isang subdivision para mabuksan po yung portion po nila upang magamit bilang isang alternate road doon po sa mga papalabas sa kanilang sa kanilang mall. Yung po naman po ating mga U-turn slots dito sa may Jasa, marami ho ang nagtataka kung bakit isinasara ho natin yan. Gusto ko lang pong ipaliwanag sa ating mga motoristang nakikinig. Kung mapapansin ho ninyo yung ating toll gate ay napakalapit po sa may sa dalawang malls. Kung hindi ho kung papayagan ho natin sila na dumaan po doon sa ating traffic box, traffic light area, yung volume po ng papunta sa ating mga malls ay hindi ho kakayanin. Maaaring lumabas po sa NLEX yung traffic natin at magkakaroon ho tayo ng gridlock. Ito po namin ginagawa, base na rin po sa experience at hindi ho kami nanguhula dito at talagang tried and tested naman po yung ginagawa namin pagsasara doon sa mga U-turn slots. The logic behind po kung bakit po natin isinasara yung U-turn na yon para po humaba naman po yung queuing po ng mga sasakyan na pumupunta ho dito sa ating mga mall. Alam naman ho natin na punong-puno po yung ating mga malls. Po kahapon, kung hindi ho namin pahabaan yung queuing nila, ay naku, hindi na ho gagalaw. Magkakaroon ho ng gridlock within that particular area. Opo, nabanggit ninyo, Kuyang Louie, no, yung isang mall dyan sa atin sa Ciudad San Fernando, yung subdivision, banggitin na natin, sige para din ho sa public interest, sa kaalaman ho ng ating mga tagapanood. Ito ho yung Eastgate na bubuksan o meron na ho bang naging pinal sa usapan na bubuksan na ho at pwedeng daanan? Kasi dati, pwede ka manggaling sa San Jose, di ba, kung pupunta ka ng SM, ng Robinsons, binanggit ko na ho dahil yan din naman yung mga malls dyan. Hindi ka na padadaan ng Jasa, pwede kang pumasok dito sa may San Jose, sa may Greenville. Diretso ka doon sa may San Jose, doon sa may Queensboro, lalabas ka ng Eastgate. O kaya naman, kung sarado, yung iba umiikot ng Lagundi sa Mexico. Ngayon ho ba ginagawa rin ng ating mga motorista yun, Kuyang Louie? Actually, Sir Justin, yung pong nabanggit ninyo ay talagang sa kasalukuyan po nagko-coordinate pa ho kami para talagang magamit na ho natin. Ang isa pong nag-initiate na ho ay yung sa kabilang mall naman po, yung SM naman po, ay nakipag-coordinate naman po sila sa Beverly. Kung saan yung kanilang lahat ng nag-exit ng mga parokyano, yung kanilang mga customers, ay doon na lang po dadaan at papasok po doon sa subdivision at lalabas na ho kung if you're going to Mexico, magta-turn left ka noon. If you're going back to Jasa, magta-turn right ka. Para naman ho, humaba nga po yung queuing niya at hindi ho magka-gridlock within the mall premise. Yung pong nabanggit naman ho ninyo, isa rin ho yan sa mga inisip ho naming makakatulong kung kaya't kami po ay magkikipag-ugnayan sa tagapamahala ho ng subdivision na yan o kung pwede ho sana ay mapagbigyan tayo upang magamit natin bilang alternate route para mapabilis ho yung pagbawas ho natin ng mga sasakyan sa kahabaan po ng Jasa, lalong-lalo na po dito sa ating mga mall area. Opo. Kuyang Louie, nabanggit mo naman itong mga U-turn slot na nakasara sa kahabaan ng Jose Bad Santos Avenue. Siguro maganda i-identify natin saan itong mga sinara kasi kung kayo ho mga karehiyon, mga kabalen na nanonood sa ating programa at kung kayo ho ay regular na bumabiyahe dito ho sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, lalong-lalo na yung mula sa Dolores Junction o yung intersection patungo ho nitong NLEX interchange, ang isang U-turn ho na makikita natin dyan ay yung tapat ho nung Northwalk yung sa may yung una yon. Kung papunta ho kayo ng NLEX tapos meron din ho dito sa tapat ho ng Laos Complex at doon ho doon naman paglampas mo nung tulay yung lampas ng NLEX ho, yung isang U-turn slot din doon. At ganun din vice versa. Pero Kuyang Louie, ano ho yung mga bukas at ano yung mga saradong U-turn slot ngayon para hindi naman magkagulatan at hindi sabihin ng ating mga kababayan na ano tong pinapatupad ninyo? Napaliwanag na ho ni Kuyang Louie, mga kabalen, mga kariyon. Ito ho ay para sa kaayusan din ng daloy ng trapiko dahil kung hindi raw gagawin, aabot ng NLEX yung traffic at magkakaroon ng gridlock din at hindi lalong hindi uusad ito hong mga sasakyan kaya pinahaba ho yung queuing. Yes, Sir Justin. If you're coming from Angeles, actually,
mag-exit ka going San Fernando. Kung pupunta ka ng, dito sa dalawang mall, SM and Robinson, mag-turn left ka lang eh. Pero ngayon, kapag malaki po yung volume ng traffic natin, isinasara ho natin yan, pinipilit ho natin silang gumamit doon sa U-turn dyan malapit sa may SNR. Okay? Ngayon naman po kung talagang sobrang dami ho talaga, na mapipilitan din ho kaming isara yon at ipagamit naman ho yung pangalawa. Okay? Yun naman po manggagaling sa Metro Manila na kung sila po ay didiretso dito sa dalawang mall, SM and Robinson, hindi na ho rin sila po. Ayan. Sir Louie, na-mute ho. Naka-mute ho kayo. Na-mute yung audio ninyo. Ayan. Yung pong pagsara, pagbukas ng ating mga U-turn slots, as the need arises po ang ginagawa po namin dyan. Ang nangyayari po, meron pong nagmamandong traffic enforcer dyan. Pag nakikita nila Sir, medyo nawawala yung audio ninyo. U-turn slots, o kaya naman po ay ipagamit siya. Depende na ho yan sa pangangailangan. Opo. Sir, kung bumabiyahe ho, para ho dun sa mga bumabiyahe, no, kung nais nilang magtungo dito sa may mga mall areas natin, saan ho sila pwedeng dumaan para maiwasan yung traffic sa JASA? Meron ho bang ibang daan? At siguro din para naman sa mga nanggagaling o patungo naman ng Angeles City, saan din sila pwedeng dumaan para maiwasan din yung mahabang traffic din dito sa kahabaan naman ng MacArthur Highway? Actually, Sir Justin, the most practical way na pwedeng gawin nila para hindi sila ma-traffic is talagang i-manage po nila yung kanilang travel. Kung po ay pupunta ng ating mga malls during rush hour, expect na po na talagang they will really experience traffic. So ang sa amin po is talagang kung po pwede po, if the situation would allow them, mas maaga po sana silang magpunta sa ating mga mall and then iwasan ho nila yung kanilang yung rush hour na ating sinasabi dahil kahit naman po nung walang COVID, kahit naman po hindi Christmas season, pagdating na ho ng rush hour, talagang makaka-experience po tayo ng traffic. What more po ngayong Christmas season, and yun nga po, mga restrictions pa rin naman ho yung ibang ating mga karatig syudad natin. Kaya we're expecting talaga for this coming 2 weeks, Pasko at Bagong Taon, talagang medyo makaka-experience tayo ng moderate to heavy traffic, especially along JASA. Ayan, silipin natin ngayon yung sitwasyon sa JASA. May kuha yung ating kasamang si Art Consuelo dyan. Ito hong papunta ng intersection, yan yung medyo slow moving, may mga volume ng sasakyan. Pero yung papunta ho ng mga malls, maluwag na maluwag. Ayan, nakikita natin sa may bandang kanan ng screen, no? Ito ho sumasalubong sa atin, ayan, yung nakikita ho ninyo, yan ho yung papunta ng Ciudad San Fernando. Kuyang Louie, ano yung reason nitong volume na ito? Ito ba yung U-turn slot na nakikita natin doon sa ating dito sa kahabaan ng JASA? Ito ba yung binabanggit nyo kanina? Yes, Sir Justin, maaaring parang napakaluwag yung going to our 2 malls. Pero kasi kami, dahil meron po kami close coordination sa ating mga malls, alam po namin pagka talagang puno na yung kanilang mga parking areas. Okay? Like for example, ngayon ho, na nagbigay na ho ng advice ang aming mga enforcers sa ground na medyo malaki na ho or marami na ho yung nasa loob ng ating mga mall at talagang slow moving na rin ho yung mga naghahanap ng parking dyan. So yun po, ito po, this is the very reason kung bakit kinakailangan ho pahabain ho namin yung week. Dahil po, hindi pa nakakapasok yung ang ating mga motorista sa mga mall, pagkatapos ay napakabilis na po ng mga paparating, ay talagang yung Kapampangan, Sir Justin, tangamanandang tumukod dyan po. Ibig sabihin, talagang magkikita yung endpoints ng ating mga natatravel. So, yun po yung ating iniiwasan. Dahil pag nangyari ho yan, magkakagridlock ho at magkakaroon ho ng, of course, magtatagal ho. And, unfortunately, kahapon po, for your information,
malaki na ho yung volume. Nagkaroon pa ho tayo ng 2 aksidente dyan sa Jasa. Kaya talagang nagkandang buhol-buhol po yung trapiko dyan. Ayan, nabanggit ho ni Kuyang Louie yung aksidente. Siguro magandang paalala na rin ito dahil ito hong mga U-turn na nakasara dahil pinaikot nga, at ito hong halimbawa sa tapat ng itong ating tanggapan na CLTV, merong isang U-turn slot dyan kung ikaw ay patungo naman doon sa mga malls. Yung mga patungo ng intersection o yung mga nalalayuan doon sa U-turn, pilit pinapasok yung kanilang sasakyan dyan ho sa may kumaga kina-counterflow nila, no? Ito ho paalala mga kabalin, nabanggit ho ng ating kasama si Kuyang Louie Clemente ng Siposco na nagkaroon ng 2 aksidente kahapon. Alam niyo ho, yung biyahe natin tuwing magpapasko, alam na, sanayan na ho natin yan. Mabigat ang daloy ng trapiko, alam ho natin yan. Konting tiis lamang ho, konting pangunawa. Isipin niyo ho, yung Kuya Louie, yung sinasabi ko, nasaksihan ko first hand, pinasok ho yung sasakyan at doon sa may U-turn para doon sa kabilang lane, hindi para sa lane nila, At babanggain pa yata yung kaharap. Pero ito, Kuya Louie, nagtatanong yung ating mga kababayan, gaano ho ba karami yung tauhan ng Siposco na nakadeploy, lalong-lalo na ho sa ganitong panahon, at ano ho yung oras ng kanilang duty? Actually po, sa kasalukuyan, nagdagdag po tayo ng manpower dito sa May Jasa. Dati-rati po, umaabot lang kami ng 7 to 10. Ngayon po ay from Valle, dito sa Lazating Flyover, ay umaabot po kami ng 20. Kanina po, nagpadagdag pa ako dahil ayun nga po, we are anticipating, pero wag naman sana maging katulad nung kahapon. Nakahanda naman po yung ating mga enforcers, itong ating mga personnel. Actually, as we speak right now, may mga nakatayo na ho tayo mga tao dyan. And I am one with you, Sir Justin, nawagan na sana naman po yung ibang mga motorista talagang disiplinahin po yung sarili dahil isa ho yan sa mga rason kung bakit talagang nahihirapan din ho kami sa aming trabaho dahil yun nga po, maraming report sa amin na kahit hindi na ho dapat sila mag-U-turn, nakasara ho, ay talagang binabangga pa ho yung mga codes doon at ay pinipilit ho yung sa kanila. After makalampas, ganun din ho, matatraffic din ho sila dahil nga po sa dami ng motorista na nasa kahabaan po ng Jasa. What we are asking po is, of course, talaga naman po Christmas season, talagang meron hong makakaranas po tayo ng traffic. Habaan lang na, alam po natin yung pasensya natin, and ang pinakamagandang advice ho namin, talagang iplano ho yung kanilang pagka-travel kung sila ho ay pupunta sa ating mga mall. Huwag ho silang sasabay sa rush hour talaga. Dito po sa San Fernando, Sir Justin, very predictable po yung traffic natin. Nagkaka-traffic lamang ho tayo from 7 o'clock to 8:30 tuwing umaga. Pagkatapos po noon, from 5 o'clock to 6:30, ang pinaka-heavy volume po ng ating traffic during normal times, yung pong hindi Christmas season. Hanggang ano lang po sila, 6:30, 5 o'clock ng hapon hanggang 6:30. Pero ngayon po, dahil Christmas season, umabot po tayo ng 7:30 to 8 o'clock po. Ayan, okay. Maraming salamat po. Louie Clemente, ang hepe ho ng ating City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando. At Kuyang Louie, maraming salamat at mag-iingat ho kayo dyan sa inyong gawain. Yung inyong mga kabaro, pasasalamat ho sa kanila dahil alam naman natin, yung mga enforcer, pagod na, nakabilad sa araw, nauulanan, sisigawan pa ng mga driver. Yung mga driver naman, minsan, hindi ko naman linalahat doon, pero yung iba naman, gaya nga ho ng nabanggit ni Kuyang Louie, may katigasan ng ulo, isipin mo, U-turn, nakaharang yung cone, babanggain pa yung cone, abay, totoo ho yan, At naway, mahuli nyo yung mga ganyang driver na matitigas ang ulo, Kuyang Louie. At mag-iingat ho kayo lagi, maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Justin. Ayan mga kabalin, narinig ho natin Ginoong Louie Clemente, hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando, Pampanga. Mga kabalin, marami pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19.
Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa puntong ito silipin naman ho natin ito hong latest update kaugnay ho ng pangyayaring gift-giving activity Diyan ho sa may Mabalacat City, Marcos Village kung saan dumating si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. at sa may bayan naman ng Apalit ay nagsagawa naman ng gift-giving din. Ito hong mga volunteers ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo na pinangunahan ho nitong mga Zumba Queens. At Kuyang Paolo G, kumusta yung pagbisita ni dating Senador Bongbong Marcos dyan sa may Mabalacat City, Pampanga? Well, Justin, sa kauna-unahang pagkakataon nga, dumalo dito sa inorganisang gift-giving ceremony si Presidential Aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o BBM dito sa area ng Marcos Village. Hindi kalayuan ito, Kuya Justin, sa mismong Clark Freeport Zone. At tanghali na ng Kuya Justin para mamahagi doon po sa seremonya ho niya na kung saan ang tinarget nilang maging beneficiaryo, Kuya Justin,
ay itong mga batang katutubo. No? Bukod dito sa pagbibigay ng laruan, pinakain din nila itong ilang miyembro ng komunidad dito sa Marcos Village. Ang meet and greet nga niya is dito sa mga Kapampangan ay maiksi lamang na oras, Kuya Justin, at hindi na ito nagpaunlak pa ng mga tanong bukod sa ambush interview na maiksing sinabi ni Marcos, Kuya Justin, na gaya ng karaniwang Pilipino, dapat magkaroon ng patas na pagbigay ng serbisyo dito naman sa mga katutubo dito sa ating bansa. Hindi naman niya idinitalya, Kuya Justin, kung papaano yung kanyang titindigang posisyon hinggil dito sa issue ng mga napagkakaitan na katutubo dun sa kanilang mga karapatan. At hindi na rin sinagot pa, Kuya Justin, o hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na isugo yung tanong hinggil dito sa late report na binabanggit ni Commissioner Rowena Guanzon na sinumon na nila itong kampo naman ni Marcos dito sa issue naman ng kanyang disqualification, Kuya Justin, na binabanggit nga na ito hong darating na January 7 ay magkakaroon ng preliminary conference, Kuya Justin. Samantala, sa panig naman nitong kanyang mga taga-suporta, gaya ng ni Partido Federal ng Pilipinas Central Luzon Chair, Kuya Justin, Antonio T.J. Rodriguez, kandidato rin ho ito sa Kapas Tarlac bilang alkalde, umpisa pa lamang umano ito ng kanilang pagpapalakas sa maituturing na baluarte ni BBM dito naman sa Central Luzon. Gaya na lamang dito sa Pampanga, Kuya Justin, binabanggit nila na ang BBM meron na raw silang headquarters dito naman sa bayan ng Mexico, Pampanga. At anya sila, ito raw provincial headquarters nila ay panimula pa lamang dahil meron na rin, Kuya Justin, na mga naipuposisyon na headquarters somewhere daw dito naman sa lalawigan ng Nueva Ecija. At binabanggit nga, Kuya Justin, nitong taga-suporta naman na si mayoral aspirant Mabalacat City Boking Morales na bagamat inuulan ng batikos ang kampo ni BBM, kaugnay ho nitong mga tumitindig na spiritual leader at mula sa simbahan, mga personahe sa simbahan. Ang binabanggit lang ni Mayor Boking Morales, meron din daw umanong titindig para naman sa kanila para ipagtanggol ang kampo ni BBM. At tinitindigan din nila, Kuya Justin, na kailangan daw talagang maihiwalay ang simbahan sa issue naman daw sa pangungobierno dito sa ating bansa. At nakikita-kita daw nila, Kuya Justin, na yung suporta naman ng mga Kapampangan ay buo dito raw kay BBM. Kuya Justin. Okay, Kuya Paolo, dumako naman tayo dyan sa may bayan ng Apalit, Pampanga. Ano naman, yung pakulo naman, itong mga kakamping, itong mga taga-suporta naman ni Vice President Leni Robredo. Ayun, Kuya Justin, itong sunod-sunod na pagbigay ho ng regalo at alam naman natin yung mga kakamping, napaka-creative, Kuya Justin. Sinimulan nila sa Zumba at maya-maya nakikita natin dito yung mga volunteer na talaga yung espiritu ng pag-aambagan, Kuya Justin. Makikita mo dyan kung ano lang ang mailulan at mapaglaanan ng oras at panahon. Ayan, mabubuo ang isang inorganisang pagtitipon na makikita din natin, Kuya Justin, kung gaano kaaktibo itong mga kakamping dyan sa bayan ng Apalit, na doon pa lang sa kanilang mga regalo na ipinamimigay, Kuya Justin, malaking bagay. Kapag yung mga kabalen natin, nakapuspalad, naalala mo. At ang buti nga nito, yung mensahe, Kuya Justin, na winawagayway nitong mga kakamping na sa panahon ng halalan, gaya ho nitong ginagawa ng kanilang pinuno na nandyan ho sa mga sinalanta sa bayan ho o mga lugar sa Visayas Region at saka Mindanao Region, malinaw, Kuya Justin, kung paano sila gumaganap dito sa mga nakikita nilang problema sa ating bansa, Kuya Justin. At dito naman dito rin sa Pampanga, yan din ang kanilang prioridad, yung matulungan yung mga kapuspalad. Kuya Justin. Yan nga yung ika nga nabanggit nitong mga leader ng Team Leni Robredo at Pampanga for Leni and Kiko, yung volunteerism, itong gift giving hong ito ay pinamunuan ho nitong mga Zumba Queens ng Barangay Sampaloc dyan ho sa may Apalit, Pampanga. At ito ho mga karehiyon,
ika nga, gaya ng nabanggit, mga volunteers ho, no, na nagtulong-tulong at nagsama-sama para ho makapagbigay saya doon sa ating mga kababayan. Mga kabalen, lampas alas 4 na ho at kami magpapaalam na ni Kuyang Paulo G. Santos. Pero mamayang alas 6, tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Kasama naman si Jennifer Salenga sa CLTV News. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon at narinig ho ninyo si Kuyang Paulo G. Santos at ito ang CLTV Balitaan Karehiyon. Mag-iingat po tayo palagi at maraming salamat po. Ang programang ito